Hi everyone and welcome to my channel. So for today's video, tuturuan ko po kayo kung paano maglagay ng descriptions sa ating mga videos. So alam naman po natin kung gaano kaimportante ang mga descriptions sa mga videos. No, upang sa ganun po ay ma-recommend ni YouTube yung ating videos pag may nag-search sa mga nilagay nating descriptions. So, ayan. Okay, punta muna po tayo ng YouTube. Ayan. So, since data po ang gamit ko, ayan, medyo mabagal siya. Okay. So, ayan, nandito na po tayo sa YouTube. Ayan, punta tayo sa ating channel. Ayan. So, ito ang lalagyan ko. How to put thumbnail on your YouTube videos. So, ayan po ang lalagyan ko ng mga descriptions. So, ayan. Balik tayo. Punta po tayo ng dito. Sa Google Chrome. So, ayan. So, alam naman po natin na lahat na very important ang description sa ating mga small YouTuber. Hindi po katulad ng mga malalaking YouTuber, kahit wala silang description, ay pwede. Kasi nire-recommend ni YouTube. Kasi i-recommend po sila ni YouTube kahit wala silang description, kahit alam sila ay sikat. So, meaning to say, madami sa kanilang manunood. Yan. So, punta tayo dito sa keyword tool. Yan, nakikita nyo po. Ayan. Then, punta tayo dito. Click po natin ito. Oh my God. Ayan. So, ayan, pwede niyo rin po yan i-install. So, ayoko siyang i-install. So, return tayo. Ayan, scroll lang muna po tayo. Ayan. Okay. Ayan, click natin to. Ay. Keyword tool is #1 free alternative to Google Ads keyword planner for SEO and PCC keyword research. So, ayan, click po natin. Then, ayan, ganyan po ang magiging itsura ng ating keyword tool. So, nakita nyo po kanina na ang title ng ating lalagyan ng description on how to put thumbnail on our YouTube video. So, itatype po natin dito. How to put thumbnail. Ayan. So, ayan, kulang. Okay. Ayan, thumbnail on YouTube videos. Okay, then, click po natin tong search. So, ayan, naglo-loading siya. Ayan po ang lumabas. 59 unique keywords ang pwede kong i-copy at ilagay natin sa ating videos. So, ayan. How to put thumbnail on your YouTube videos on PH1. Okay. Yan, pipili lang po kayo ng related sa inyong videos. Okay. Click natin to. How to put thumbnail on YouTube videos on iPhone. Okay, 2020. Ito. Yan, very important muna po. Bago nyo i-check, basahin nyo muna po. Okay? Okay, yan.
Dapat po ang i-check nyo dito ay yung related sa inyong videos. Okay. Yan. So, ayan, 70 na po ang aking na-check, nakakopy sa ating, ayan, clipboard. Okay. How to set thumbnail on YouTube videos. Check natin to. Okay, ito din. How to put thumbnail on my YouTube videos. Okay, and then ayan. So, ayan. How to put thumbnails to YouTube videos. So, ayan, nakikita nyo po, ang dami. How to add thumbnail in YouTube video while uploading. How to add thumbnail. Ayan. To YouTube video. So, ayan. Check natin to. Okay. How to apply thumbnail on your YouTube videos. So, ayan. Lahat po na lumabas ay related sa ating title. Ayan. How to add thumbnail to YouTube videos on Android. Ayan, check natin to. So, ayan, nakapag-check po ako, nakapag-copy ako ng 30. Ayan. So, click natin po itong copy. Ayan, 30 keyword, copied to clipboard. So, ayan, return tayo. Back tayo. Ayan, may kabagalan po kasi mobile data lang po ang aking gamit. So, ayan. Okay, back tayo. Then, ayan, punta tayo dito sa YouTube na icon. Ayan. Ayan, then, punta tayo dito sa ating icon. Okay. Then, punta tayo dito sa YouTube Studio. So, ayan. Ito na yun. Dito na po tayo sa ating YouTube Studio. Hanapin po natin yung ating videos. Okay. Ayan. Mahaba-habang tatakakin ko. Okay. Dito yon. So, ayan. Ito, dito tayo. So, 138 views. Okay. Then, click natin. So, ayan. Then, click natin tong may sign na pen. Ayan. Click natin yan. So, ayan yung aking mga nakalagay na keyword. Then, punta tayo dito sa description. Baba natin. Then, lagyan natin related topics. Related topics. Okay. Then, ayan. Click natin dito. Tapos, ayan, ipipaste natin. Ayan, ayan na po yung ating kinapi kanina. Ayan, nakikita nyo. So, pag may nag-search po na kung alin man dyan, ayan, i-recommend ni YouTube yung ating videos. Ayan. Ayan.
So, ayan. Then, save po natin. Okay. Then, balik tayo. So, ayan. Punta ulit tayo sa ating icon. Ayan. Then, punta tayo ng your channel. Yan, check natin kung nalagay na yung ating nilagay na descriptions. Ayan. Okay, antay-antayin lang po natin. Sa hindi pa po pala nakakapag-subscribe sa aking channel, huwag niyo pong kakalimutang mag-subscribe sa aking channel and hit the notification bell para updated po kayo lagi sa ating load. Ayan. So, ayan. Tingnan nga natin. Ayan. Ayan po. Yan yung nilagay natin description kanina. Ayan. So, ayan. Ganyan lang po kadaling maglagay ng description sa ating mga videos using keyword tool. Ayan. So, close natin. Then, balik tayo. Ayan. Sa hindi pa po nakakapag-subscribe, huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe at yan po, mag-subscribe na kayo. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa susunod na pagkikita. Paalam!